Ayan, good morning once again. This is LSN TV Vlog. Ayan, may panibago tayong trabaho ngayon. Ito yung keyboard. Nawawala yung yung kanyang sound pag pinindot mo yung kanyang piece or case. Nawawala, so binuksan natin. Ayan, so kasi pag nililinis natin pero ganun pa rin na wala, kaya hinangin natin yung mga terminal dito, baka may loose contact. Ayan, so ito yung keyboard ko na nung una pa na ginagamit. Ayan, so yun, so i-fix natin yan. So try natin i-fix natin o kasi merong itong sentimental value sa akin. So ito yung pangunahan kong keyboard na binili. Ayan. So ayusin natin kasi nawawala yung kanyang sound pag pinindot mo yung ibang keys. Okay. So try natin i-fix. Ayan, kasi hinangin natin isa-isa yung kanyang kanyang keyboard na pindutan, yung contact na so samahan nyo ako, try natin. So nilinisin natin to lahat, para baka may alikabok o dumi. So try natin. Ayan. So bago po sa sa mga ka-YouTube dyan, pag hindi po kayo nakapag-subscribe sa channel ko, this is LSN TV Vlog. Ayan, so subscribe na po kayo. Just click subscribe, then strike nyo na rin yung bell button para ma-update ko kayo sa aking mga video. Ayan, so bagong content natin yung how to clean the Yamaha keyboard. So fix natin ito mamaya at saka i-testing natin. So wala kasing wala tong walang ibang case na gumagana. Ayan, so try natin linisin, hinangin, baka merong ng lost contact. So ayan, so simulan na natin. Ayan, gamit muna tayo ng ating power or na tawag nating eyeglasses. Ayan. So samahan nyo po ako. Ayan. Sa direct iron, sa direct plate. Hinangin natin isa-isa to baka merong loose contact, nawawal kasi ito eh. Ito na trabaho. Itong keyboard na to, pag hindi mo nilinisan, hindi mo inalagaan, talagang tutulad ko na makawala yung mga keys na hindi na gumagana. Kaya pag mayroon kayong keyboard, paminsan-minsan magkikod-ining kayo. So mayroong namang mga technician dyan na mga electronics, yung talagang alam yung sa music na may music background at saka may alam din paano mag-ayos ng keyboard. Paminsan pag tumatagal dito ay dudulot din ng lost contact. Kaya isa-isayin natin. So baka lost contact na.
box niya. Ayan. Kasi mayroon ko yung mga background electronic. Minsan kaya nyo kaya nyo mag-repair na kahit ano. Kasi nawawala yung case, kaya sabi ko baka merong lost contact, kaya sabi ko unahin ko na lang kasi pag minsan okay naman, minsan hindi, so na-cleaning ko na, ganun pa rin. So ayan, nag-decision na po ako na hinahingin ko isa-isa kasi pag hindi mo naman madala sa cleaning, kaya ayan, hinaw baka naglo-lose contact kasi ini-strike to eh. So yung strike na pag pinindot yung yung kanyang key, ayan, matigas minsan. So okay naman yung mga rubber, yung carbon okay naman, yung carbon niya, at saka yung sa carbon connector or saka rubber button, so okay naman. So kailangan lang talaga baka mayroon talagang maglo-lost contact, kaya iisa-isahin natin to linang. Ayan, mas matagal-tagal to kasi sabi nyo naman pag ang case nito is 5 octaves. So matagal-tagal lang din itong keyboard na to, kaya try natin paganahin. Kaya kasi pag nilagay mo lang sa tabi, naman pag may nagamit naman makapag-practice ulit. Hirap ito sa keyboard kasi kailangan mong i-maintain siya sa kanyang appearance or kanyang kasi dato yung keyboard na mga keyboard kasi pag hindi mo ito i-handle ng maayos, ayan, yung alikabok yan ang magdudulot ng malfunction. Alikabok yung hindi nililinis sa tabi lang, ayan. So kailangan nating to the rescue na tayo. Ayan.
agawan. Yan, try na natin ito mamaya. So, ililinisan natin ulit yung mawala yung kanyang flux. Mayroon kasi pag may flux to baka tumulog at saka mag-create pa ng shortage sa ating board. Hindi kayo gumamit ng lighter fluid or lacquer thinner. So, pero mas konti lang kasi sensitive to. Tapos i-brush nyo na lang. Kasi pag pag okay naman siya, pag tinesting mo, pero pag kinabit mo na siya, ayan, nawawala.